Welcome sa zip9.com. In this video ay tutuloy natin yung ating series on GeoGebra. No? This is our third video at sa video na to pag-aaralan natin kung paano gumawa ng rectangle. No? So, pag nabukas kayo ng GeoGebra, ito yung makikita nyo. Meron tayong graphics view tsaka algebra view. Ang gagawin natin is tatanggalin muna natin ito kasi hindi natin siya kailangan dito sa video na to. So, we just click the buttons, no? Itong toggle buttons dito para ma-clear yung ating window. No? So, ibabalik ko to, no? Para pakita ko sa inyo kung bakit kailangan natin pag-aralan gumawa ng rectangle. So, for example, may rectangle tayo dito. Yan. Kung may rectangle tayo dyan, kung gagawa kayo ng rectangle na ganyan, well, kung i-drawing nyo lang, okay lang. No? Kung halimbawa kailangan nyo sa test paper o kailangan nyo sa assignment nyo, so okay lang naman pag-drawing. No? Pero kung mapapansin nyo, pag dinrag ko itong mga vertices dito, hindi na siya rectangle. No? So, ang gagawin natin is gagawa tayo ng rectangle na kahit i-drag mo siya, rectangle pa rin. No? And in doing that, no, in constructing a rectangle, pag-aaralan natin kung paano gumawa ng o paano gamitin yung perpendicular at parallel lines. No? So, yan actually ang objective natin bakit tayo gagawa. So, siguro i-delete natin to, no? Mga to. And again, tanggalin natin yung grid kasi natin siya kailangan. Okay, so yung unang gagawin ko is gagawa ako ng segment which is the first side of my rectangle. No? So, I'll choose the segment tool tapos magkiklik ako ng dalawang beses dito. Yan, so meron akong dalawang points. Next, I will display the labels of those points. O kagaya ng sinabi ko sa mga previous video, ang mga objects na ginagawa natin dito, merong label yan. Minsan hindi lang siya naka-display. No? So para i-display, right-click ko lang and then click on Show Label. Okay? So ito yung unang side ng aking rectangle. No? So alam natin na ang rectangle, yung kanyang mga sides, no? Yung adjacent sides ay perpendicular, meaning 90 degrees. No? So perpendicular, kaya gagamitin natin yung perpendicular line tool. So, perpendicular line tool. Paano siya ginagamit? Select the point and the perpendicular line. So, dito siya magpapass through sa point yung line. At the same time, perpendicular siya dito. So, kinlik ko siya dito. And then, perpendicular siya dito. Kaya, i-click ko rin dito. Okay? So, notice na meron siyang yan. That's our perpendicular line. So, kahit anong gawin natin, palagi ang perpendicular. No? Okay? So, next is kanina, no? Paano natin ginawa yung kanina? Select point and then perpendicular line. Nauna yung point. Ngayon, ang papakita ko sa inyo yung paborito kong gawin. No? Baliktad. Sineselect ko muna yung perpendicular line and then bago yung point. So, kasi pwede mong, if I move my mouse, no? Hindi ako nagdadrag kasi pag kinlik mo yan, mag-click siya. So, inaangat ko lang yung mouse ko, no? So, click ko dito, tapos angatin ko yung mouse. And kahit saan ko yan lagay without clicking, saka lang ako mag-click dito, no? Meaning, passing through B siya. Okay, so, pwede natin i-drag. So, yan yung ito yung second tsaka yung third side ng ating rectangle, no? Next, we construct the third vertex, no? Okay, so, point siya. Where? Somewhere on this line. Okay? So, dalawa yung mapapansin nyo dito. Una, mapapansin nyo na medyo iba yung kulay nito kasi sa dito. No? Medyo malabnaw siya. No? Ang ibig sabihin nito, semi-dependent siya. No? Kaya ko siya tinawag na semi-dependent kasi dependent siya sa line pero namumove mo siya. Yung tinatawag natin na dependent object, yung talagang hindi mo namumove. Katulad ng intersection ng dalawang circles. No? Yung sa ano natin, sa tutorial 1 natin. No? So again, I'll display the name of this point, then show label, right click and show label, and then yung fourth side ko dito parallel siya dito, di ba? So kanina perpendicular yung ginamit natin, perpendicular line. Dito ang gagamitin natin is sa parallel line tool. So parallel line, ano gamitin ng parallel line? This point, select the point and then the parallel line. Select mo yung point, saan siya parallel dito.
So meaning passing through this point and parallel through this line segment. Okay? So kita nyo na yung rectangle, no? And then we click the third point, no? Oh, sorry. We determine the third point by intersecting these two lines, no? So sabi ko sa inyo, intersection tool, it's either you select the two objects or click directly on the intersection. So pwede kong click dito, kaya pwede ako mag-click ng dalawang objects such as i-click ko itong line na to tsaka itong line na to para makuha yung intersection nila. Okay? So iba rin yung point niya. Ito dependent talaga siya sa lahat, no? Hindi mo siya pwedeng mamove ng kanya. So mamove mo siya pag minove mo itong semi-dependent point. Pero yung semi-dependent point na to, hindi siya lumalabas din ng line, di ba? Napapansin nyo na doon siya. It's a point on the line. Pero itong dalawang to, ano siya, talagang independent siya. Kahit saan pwede mo siya i-drag. Okay? Okay, so that's it. Ang gagawin natin is, ayaw na natin tong mga lines na to. So, i-hide natin siya, no? So, right-click and then show object. Right-click and then show object. And then right-click, then show object. By the way, pwede kong i-show label ito, no? Show label para A, B, C, D. Next, I want to connect the points using a segment. So, line segment and then yan. Click 2 points and then click another pair and then click. Okay, so meron na akong rectangle. No? Okay. So, paano kung gusto ko magkakapareho yung itsura ng mga points dito? No? Ito kasi malab na kasi ito itim. So, kung gusto kong magkapareho, pwede kong i-copy visual style. No? Alin ang kokopyahin mo? Select one object and then click on others. So, kung gusto kong maging blue sila lahat, yung matingkad na blue, i-click ko lang to, tapos i-click ko yung iba. Oh, sorry. Ano nangyari? Click ko yung blue. And then the others. Hindi masyadong nakiklik kasi yung gamit ko ay pen. So, maybe I'll use my trackpad. So, copy visual style. Click ko yung A and then, ayun. So, nakita nyo naging kulay blue na rin siya. Okay? So, kung gusto nyo ayusin yung label, no? Yan. Pwede nyo rin i-drag yung mga label niya. Okay? Paano kung gusto ko palitan yung mga pangalan? So, copy QRS for example. So, right-click and then rename. And then type natin yung bagong pangalan, P. And then ito rin, right-click, rename, Q. And then right-click, rename. O maybe dito tayo sa kabila mag-R. PQR, right-click, R, and then S. Okay? Okay? So, yun na yung ating rectangle. No? So, kahit anong i-drag natin dyan. No? But remember, itong Q ay, ano siya, dependent siya. No? At ito ay, ano siya, semi-dependent. Okay? So, itong P and S lang natin yung independent. Okay, so that's it. Just a brief recap. Sa paggawa ng rectangle na to ay natutunan natin gumamit ng perpendicular tsaka parallel lines. Tapos, inulit din natin yung intersect line, which I think ginamit din natin sa tutorial 1. No? Tapos, nag-hide din tayo kung naalala nyo, nag-hide din tayo ng mga objects. And, by the way, paano pala yung mga hinide natin? Pupunta tayo ng view, no? Hindi nyo nakikita dito pero may view yan sa taas. Merong menu yan pag Windows yung ginamit. Yung Mac kasi yung gamit ko kaya hindi siya kita. Pero meron yan sa taas pag Windows. Kaya File, View, di ba? File, Edit, View Options. So, i-click ko yung view. Makikita nyo lalabas yung window dyan na part of the window. And then, Algebra.
So, i-display niya dito yung mga hidden objects. Alin yung mga hidden? Yung mga white circles. So, pag kinlik ko yan, no? Yan, babalik siya. Yan, yung mga hidden objects. So, pag kinlik ko ulit, pag naging white na siya. Yan. Okay? So, ayun, yun yung ating rectangle. Okay, so I hope meron kayo natutunan dito sa ating tutorial. Abang-abang pa kayo kasi marami pa tayong pag-aaralan na mga tools, no, dito sa GeoGebra. Maraming salamat. Invite ko kayo sa zip9.com, yung ating website. At syempre, kung kayo nanonood sa YouTube channel, baka type nyo mag-subscribe kasi palagi tayo nagpo-post everyday. No? And marami na tayong videos na naka-upload. I think it's almost 700 as of this recording. So just explore, no, and learn mathematics. See you in the next tutorial.